guys, sa day 4 na. So, ayan. So, may dugo-dugo na yung aking utak. No, Plani! No, asa naman to? Asa naman to? Ayan guys, ito pala yun. Let's... What's up mga guys, mga kabisaya, mga katagalog at anumang language na iyong sinasalita. Welcome sa panibagong video. So for today's video is maglalaro tayo ng Granny. So ngayon na naman is mag-escape tayo doon sa may dyan. Lis, wala na busing na. Sige ta kamatay. Ano man ni, permi man jud ta mamatay nga nagkuan ra ganito diri aba. Oh my god. Patay Granny. Ala si Granny. No, patay. Dagan intawon. Dira, sige, magtagtoyok lang sa tani. Sige jud, padayon jud imong gibati. Ala padayon sa imong gibati. Turning rich handle, direta sa ubos. Oh my god. Bye bye Granny. Bye for today's video. Ala. So dara guys, nakita na to ang part of a shotgun na di ang handle. So ato ning ibutang dito Yan, so nalagay na natin. And ito ring isa guys, atin itong ilalagay dyan. Ayan. Yan si Granny guys is pababa na naman, so let's hide. Oh my god! Patay! No! Patay! Granny, ayaw ko patya. Don't kill me, Granny. Please, no. Patay juga Granny. Sige, Jod. Hala. Patay man. Hinapon ni si Granny. Bahala ka dra, Granny. Ayaw ko sa'yo. Dito ako sa ibaba para hindi mo ko mapatay. Yan, ano si Granny? Patay, Granny. Don't kill me, Granny. Granny, please don't kill me. Granny, do not kill me, Granny. Si Granny, guys, nagbantay na to. Ijat ang gibantayan. Lulok mo ni si Granny. Granny, wag mo kong patayin because I have dreams in life. No, Granny. No, Granny, no. Tara siya dito, guys. Si Derita, dito muna tayo. Oh, may weapon key. Hey! Patay. Agay, na-trap ko. Don't kill me, please. Granny, where are you? Granny, don't kill me, Granny, please. Please, Granny. Wow. Ang galing ko. Hindi mo ko mapapatay dito, Granny. Granny, I'm smart. Hindi mo ko mapapatay dito. Granny, anong ginagawa mo dyan? Bala ka dyan, Granny. Diri ko. Wee! Oh my god, pagkakan mo! Pagdali! Kay pati yung tading Granny! Pagdali ito! Lala, patay. Lala, hapit na matay ta! Nang saba ni... no! Please don't kill me, Granny! Patay! Lala. No, don't, Granny! No! Patay! Ayaw ko patya! Granny! Please don't kill me because I have dreams in life. Nakita na natong isa ka part sa shotgun guys. Dara ato na yung patyon si Granny. Ano sa ba ni si Granny? Si Granny, don't kill me, Granny. Baka nandyan ka na, Granny, sa aking harapan. So wag mo akong patatayin. So ayan guys, so nalagay ko na yun at meron na tayong shotgun. Ayan, so papatayin na natin si Granny. Granny, come here. Come here, Granny, because I will kill you. Granny. Where is Granny? Granny, come here. Ayan. Oh my god, hindi namatay si Granny. Granny, don't kill me, please. No. Patay. No, wag mo akong patayin. Kasi ako ang papatay sa'yo. Hali dito. Bilisan mo. Kunin mo yung bala. At patayin mo yung matanda na yan. Oh, deserving. Ang dami niyang trap nilagay diyan sa una. May trap pa dito. May trap pa doon sa ibaba. Ang dami niyang nilagay trap.
So, bubuksan muna natin ito. Baka meron itong importante nga laman. So, ayan, car key. So, hindi ko siguro, or I need pala. So, ayan. So, bubuksan ko na to at may lamang bird seed. So, kukunin natin at papakainin natin yung ibon. Yan guys, so papakainin natin yung ibon. So, ipupunta na yan natin dyan at kukunin natin yung master key. Master key, kukunin yan. So, ilalagay muna natin itong master key dyan guys at kukunin muna natin yung shotgun. Where are you, Granny? Granny, come here please, Granny. Granny, because I will kill you, Granny. Granny, magtatakbuhan muna tayo, Granny. Kasi Granny, para mawala ang iyong arthritis, Granny. So, takbo na tayo. Patyo na natin si Granny dito. Mayroon akong bagong alam eh. Ayan, dito ka, pupunta ka dyan, tapos mag-hide ka down. Ayan. Tapos patayin mo si Granny. Ayan, so matay na si Granny. Ganyan lang kasimple kung paano patayin si Granny. Ayan, so may nakita tayong code doon sa may drawer. So atin itong gamitin dyan. So yan, nabuksan na natin. And then guys, itong chain cutter is puputulin natin itong yan. At doon sa ibaba din. Dito, puputulin natin ito para wala ng kuryente. So ayan. At kukunin natin yung winch handle at ilalagay natin ito doon sa may well. Ayan guys, so ilalagay na natin yung wrench handle at kukunin muna natin itong bagay na nasa loob nito ng well at baka hammer pa ito. So yan guys, hammer nga. So kukunin na natin yung hammer at gagamitin natin ito doon sa may door. Ala, patay! No, no! No, Granny! No, no! Please, no, no! Patay! No! Asan si Granny? Granny, come here! Because I will kill you, Granny! This is good for you, Granny. So, bye-bye, Granny. So, ato na ning open nun. Ayan. So, na-open na siya. Nabuksan na siya. At yung kulang na lang is yung padlock key. So, lalagay muna natin yung screwdriver dyan guys at kukunin muna natin itong libro ay Angeline, itong babaeng nandito sa loob ng kanyang pinaglalagyan. So, ayan guys, so ilalagay muna natin ito dyan at ayan, namatay na siya. Ayan, kukunin muna natin itong remote control at ilagay natin ito doon. So, I got the pepper spray. So, let's wait kung nandito na si Granny, kung buhay na siya. Let's wait for Granny. Granny, where are you? So, ayan, si Granny. Mabulag ka, Granny. Yan yung bagay sa iyo, Granny. Mabulag ka. Mabulag ka, Granny. Ayan, si Granny. Nabulag na si Granny. Hindi na siya makakakita. Oh my God, Granny. Ay, si Granny. Pumunta si Granny doon. Napakatalino talaga ni Granny. Come here, Granny. Come here. Bakit hindi ka na nakakakita, Granny? Patay, Granny. So, yan yung bagay sa iyo, Granny. Mamatay, mabulag ka, Granny. So guys, kukunin na natin itong spider key. At pupunta na tayo dito sa ibaba. Ayan, so let's go. Pupunta tayo doon sa may spider. Ayan, so i-open na natin yan at let's go, dive in. And then let's go. And nandyan yung spider, so let's go in this. So ayan, nandun yung spider at dito lang tayo. Patay, no. So ayan. So bubuksan na natin itong parang ganyan, tapos kukunin natin yung safe key. Safe key lang.
Oh my god. Patay! Granny! Oh my god. Wala na, kinain na tayo. So yan guys, so day 4 na. So, ayan. So may dugo-dugo na yung aking utak. No, Blani! No, asa naman to? Asa naman to? Ayan guys, ito pala yun. So namatay tayo guys. So ayan guys, so day 5 na, so let's try our best to survive. Ayan, so ayan dyan si Granny guys. I see you. Si Granny yun, so dito muna tayo. Ayan. Para hindi tayo mamatay. So ayan, so nandyan si Granny at pupunta muna tayo dito at bibilisan natin at baka tayo ay mapatay ni Granny. Bilisan mo, kunin mo yung pepper spray at spray mo kay Granny. Ayan, so nabulag na si Granny at kukunin natin itong shotgun. Ayan. Kasi importante ito sa atin eh. So yan guys, so pupunta tayo dito. Babalikan natin yung ating items na nahulog. So ayan guys, kukunin natin ito. At magpapahabol tayo sa spider. So yan guys, so nakuha ko na guys itong safe key at i-open natin ito kung anong meron. Wooden stick pala. Wooden stick. So, openin natin ito guys. So, buksan muna natin ito. At baka merong items na importante dito guys. Ayan. So, kunin muna natin itong special key. Ayan. So, let's go. Bilisan natin. At baka abutan tayo ni Granny. Bilisan muna natin ang ating paglakad. Dahil baka makuha tayo ni Granny dito. Oh my god. Faster, faster. So yan, ilagay muna natin ito dyan guys. Let's go down guys. Kasi papatayin natin yan si Granny. Saan na ba yung shotgun ko? Ayan, ito pala. Nandito pala si shotgun. So, let's kill Granny. Oh my god! Sus, naman ka talaga Granny. Don't kill me Granny, please. No, don't kill me because I need to escape in this house. Oh my god, bilisan mo. Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo. At papatayin na kita. Bye-bye. Ayan yung deserve sa'yo Granny. Mamatay ka. Ano sa maning, ano ba nangyari sa iyo ang mukha mo Granny? Ayan guys, so atin yung itong shoot. Ayan, at nasarado na yung spider. So ayan, may rustic key, hindi ko rin kailangan yan. Ayan guys, so punta muna tayo. Oh my god, patay. No, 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 please don't kill me. Wala, muntik ka na. Ala, no. Wala, muntik ka na akong mamatay guys. Ayan yun siya, so dito muna tayo. Yes. Bilisan mo. So punta muna tayo sa taas guys. Ayan guys, so nakita ko yung melon, so kukunin natin ang melon.
guys. So sisirain natin tong melon at baka nandito yung padlock key. So ayan guys, so nandito nga yung padlock key. So let's go. So ayan guys, so i-open na natin itong may padlock at let's escape. So kukunin muna natin itong master key. Ayan, so bilisan natin at kasi dito na si Granny. Ayan, so let's go. So ayan guys, so nakatakas na tayo. Ayan. Uy, may teddy bear guys oh. At nandun si Slendrina, ang galing. Karon pa ko ato. Uy. So ayan guys, mga kabisaya, mga katagalog, so maraming salamat sa panonood sa aking video. So kung nagustuhan mo ang video ito, so mag-iwan ka na ng like dyan at please subscribe mo na rin. So maraming salamat, bye.